mga benepisyo ka bang hindi makuha sa ilang ahensya ng gobyerno? Gusto mo bang magkaroon ng oportunidad sa negosyo? Kailangan mo ba ng payong legal pero wala kang pambayad sa abogado? Aba eh, tumutok ka na sa programang Mare ng Bayan tuwing alas 5:30 ng hapon hanggang alas 6:30 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes, kasama ang batikang journalist na si Mare Yao. Hapon po sa inyong lahat. Kayo po ba ay papauwi sa inyong mga bahay? Tapos na po ba ang trabaho ninyo? Samahan niyo po ako ha, hanggang kayo po ay makarating sa inyong mga paroroonan. Pero sigurado kong hindi kayo agad makakarating. Kasi po traffic. Alam ko po, napaka-traffic. Tama po ba? Traffic. Oo, sabi ko nga traffic. Kaya magsistay ho kayo sa amin, wala kayong choice. Kung hindi, samahan niyo po kami hanggang 6:30 ng gabi. Kung kahapon po ay na-miss nyo ang inyong abang lingkod, ngayon naman. Siyempre, todo-todo na ito na magbibigay po tayo ng serbisyo publiko sa ating mga taga-IZ. So, pwedeng-pwede ho kayo mag-shoutout sa atin. So, huwag nyo kalimutan na i-share nyo po ang ating broadcast ngayong hapong ito. Siyempre, hanggang mamayang gabi po tayo, ha? At siyempre, maganda po na mapag-usapan natin ang iba't ibang mga bagong batas na patungkol sa pagsasama. Ayan. So, dyan lamang po kayo, ha? Huwag kayong aalis. Then marami tayong pag-uusapan. Nako, abangan nyo po. Ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa divorce bill. Nako, divorce bill. Oo nga naman. Divorce bill po ang ating pag-uusapan. Kaya dyan lang ho kayo, ha? Dahil meron tayong magaling na abogado na makakasama mamaya tungkol pa rin sa divorce bill po ang ating pag-uusapan. Hindi pa ho ito isang ganap na batas, ha? O daw hair ko, o mahangin ba sa labas, nakikihangin ako sa hair nyo, o mahangin daw ba ata, ayan, mahangin, tawa ka dyan, ha? O natatraffic ka rin, buti nga sa'yo, amanos tayo. Pero hindi, okay lang yan, ha? Dyan lang kayo. Mahangin nga ba? Oo, mahangin. Tingnan nyo nga naman nangyari sa hair ko. Buti na lang yung nakikinig sa radyo. Wala silang nakikita. Sa Facebook lang, di ba? O, sige. Anyway, so ito pong divorce bill ay ang pagkakaalam ko ay nasa Kongreso. Okay? Nasa second reading na ata. Mamaya kukuha tayo ng advance info mula sa ating makakasama. Uy, sabihin niyo sa akin kung nandiyan dyan na ang ating panauhin ngayong gabi, ha? Alam niyo po yung panauhin namin ngayong gabi. Abay, napakagaling nitong mag-explain. Okay, ulitin lang natin sa lahat ng ating mga tagapakinig nationwide and worldwide and of course on Facebook and YouTube na Monday po ay public service tayo. So magbibigay po tayo ng mga public service sa iba't ibang makakasama natin iba't ibang ahensya ng gobyerno at magbibigay tayo ng public service. Lilinawin ng ahensya ng gobyerno kung ano-ano ang mga kinakailangan nating malaman. Ngayon, tuwing Tuesday po, Legally Yours. Kaya may mga kasama tayo na mga batikang abogado at hindi lamang yan, ha. Makakasama rin po natin ang Philippine Association of Law Schools in the Philippines. Iba't ibang din yan. So kung kayo po ay merong law na or may course na law, abangan nyo ang din nyo dyan, ha? Dahil makakasama natin sila. At yun nga po ang ating good news sa lahat ng ating mga kapamilya na indigent o walang pambayad o kaya naman eh gustong humingi lang talaga ng tulong sa atin. Pwedeng-pwedeng po kaming tawagan. Okay? At syempre, pwede kayo mag-leave ng messages also, ha? Okay? Sandali lamang po. Ayan. Okay, at kung for example, merong kayong gustong itanong sa atin na pampa-beauty, aba, every Thursday 'yan, Beauty and the Best. Pero bukas, Wednesday naman, anything under the sun tayo, kahit na ano, pwede nating pag-usapan. At tuwing Friday, around the world. Makakasama naman natin ang ating mga ka-IZ worldwide. So, nandiyan na ba ang ating
ang ating guest. Okay, pero kung wala pang ating guest, paki-check mo nga. Roy Julius Garay po ang ating kasama ngayon. Kung nandiyan na yung guest natin, pero bago nandiyan yung guest, gusto ko munang batiin ang mga taong unang-unang nagparamdam sa atin. Si Ning Absede de Leon. Good PM din sa'yo, Ning. Hello. Hi din kay Gloria Verdon. Magandang-magandang hapon po. Kay Louie Yao. Hello. Good afternoon. Kay Jamie Yao. Hello kay Edna at kay Darlene. Gusto ko lamang batiin ang lahat ng ating mga nandito rin sa aking mini studio. Ang aking staff and crew, si Mitch, si Marnie, si Kathy, si Julius Garay, si Totik, si Ruben, si Hasmin, si sino pa ba yung nandyan? Baka may nakalimutan pa ako, ha? O anyway, sige, babatiin natin. Si Lisa, ayan. Yan. O anyway, eto na ang ating napakagandang panauhin ngayong gabi. Aba, tingnan mo nga naman. Nakakatuwa po dahil siya po ay law professor. Aba, ha? Law professor. At siya po ay nagtuturo sa Arellano University School of Law. Arellano. Maraming nag-aaral ng law dyan. At siya po ay nagtuturo ng persons and family relations. Partner din siya ng Nograles, Ilagan, Kaiko, Sagarino, Selgas, Aban, and Dabi Law Firm. Wag ka. Marami sila. Kaya i-welcome na po natin. Hello, hello, hello. Attorney Cindy Kaiko, magandang-magandang hapon. Magandang-magandang hapon sa iyo, Mare, at na-miss kita. Gusto ko itong batiin ito sa bago mong programa at di ka pa rin nagbabago. Talagang maintain na maintain despite the pandemic. Nako, ikaw rin, di ba? Pero alam nyo, na-miss ko na rin itong si Attorney Cindy. Kasi itong si Attorney Cindy, mabilis siyang matawag eh. Oo, Attorney Cindy, ganito. Tsaka alam nyo ba, very, very accommodating si Attorney Cindy. Lahat na lang nang pwede nyo itanong sa kanya, pwede nyo itanong sa kanya. At saka magaling siya sa iba't ibang larangan, napakagaling na abogado. Anyway, sige nga, Attorney Cindy, kamusta ka naman? Kamusta ang schooling ng mga taga-Arellano ngayon? Okay naman, no? Medyo naka-adjust na. Hindi katulad nung dati nung 2020, nung unang lockdown, no? Kasi talagang hindi nakapaghanda. So biglang nag-online class. Ngayon nakapag-adjust na ang ating mga estudyante, no? Marami nga sa kanila ang nagugustuhan nitong online classes. So compared nung unang-unang nag-online class ng ura-urada, mas maayos na ngayon kasi medyo prepared na sila at meron naman ding magandang naidulot itong pandemya at pag-online class dahil yung mga hindi makapag-aral dati, nag-enroll ngayon kasi pwedeng-pwede dahil online. Ayan. Ang kala ko pwedeng-pwede kasi pwede nang tumingin mag-cheating sa libro kasi online. Nako, pero diba, talagang ganun. Mahirap yun, di ba? Ang abogado, mahirap talaga. Pag gano'n naman, ang sinasabi ko sa mga estudyante, eh, ang dinadaya nyo ay yung sarili. Dahil mahirap na at sumaba ka sa bar exam pagkatapos mong magtapos ng abogasya. Pagkatapos ay hindi mo masagutan yung mga tanong dahil puro ka pangungopya. Kaya talagang ang pangungopya ay pangdadaya sa iyong sarili. Mm-mm, tama. Totoo yan, ha? So, kailangan talaga ay sa pagiging abogado kasi mahirap mangopya. Diba? Mahirap kailangan po, alam talaga. Mo. Oo, mahirap. Talaga dapat alam mo. Pwede mo siguro kopyahin yung mga Republic Act eklat-eklat, diba? Pero yung talagang pagdepensa mo doon, pag alam mo paano lahat, medyo mahirap eh, di ba? Mahirap po talaga kasi katulad ng pag ang tanong ay pinaikot na ng iyong teacher, yung professor. Oo, no? Oo. Mahirapan ka ng i-defend pag hindi mo talaga naintindihan. Ang maitutulong lang yata ng pangungopya sa law school, yung magkakaroon ka ng keywords. Pag nasilip mo, oo nga pala. Yung biglang ganun, pero yung masagot mo yung buo,
yung tanong dahil sa pangungopya, medyo mahirap nga yun. Kasi yung pag-explain mo, makikita na ng professor kung talagang naiintindihan mo yung tanong at yung subject. Tama. Alright. So, eto na ha, ang ating tanungin kay Attorney Cindy. Dahil alam niyo po, si Attorney Cindy, abay, medyo kaparehas ko po ng ano, marubdob ang damdamin pagdating sa divorce! Diba? Taalala mo yun. Oh, pro-divorce dahil, talaga ako. Oo, ako din pro-divorce ako. Diba? E di, alam nyo, hindi naman ho ibig sabihin kayo eh diborsyado, eh masama kang tao. Diba? Opo. Diba? Yun lang. I mean, ito naman ho eh, opinion namin dalawa ni Attorney Cindy. Merong ibang tao, ibang opinion. Abay, of course, we respect your opinion on that. Pero gusto ko lamang maitanong sa'yo, Attorney Cindy, yung po bang divorce bill, ay ito ay naisampa na eh. If I'm not mistaken, nasa second reading na siya. Medyo yes. Updated ho ba kayo regarding that, Attorney Cindy? Na-approve na siya ng ating Population and Family Relations Committee, no? So, ibig sabihin, pag na-approve na siya, ay going towards plenary approval na. Yung magboboto-boto sila lahat, no? Ng Kongresista. Yes, yes. The lower house. Yung, kasi when you say about Congress, no? Upper and lower house yan. So, ito yung mga congressman natin, boboto na, no? Bago nila iakyat ito sa ating upper house, yung mga senador na. No? Senador, so, ngayon, na-approve na siya ng Committee on Population and Family Relation. After nyan, for plenary approval na sila magbobotohan ang ating mga congressman at congresswomen. So, sila na yung... Ayan. So, dapat ba ilan ang reading, Attorney? Dapat ilan ang reading? Dapat ba makatatlo? Hindi kailangan ng tatlo. Pwede na ngayon dalawa. Nagkabutuhan na. Akyat na natin. Kailangan talagang sundin yung proseso. So, three readings. Mm-hmm. Tapos aakyat yan. Tapos saka sasayna ni President, no? Kung sino ang kapalain. Pero pag umakyat ng Senado, boboto pa rin yun. Yes, yes. Hindi yan basta-basta. Kaya nako, medyo dumadaan talaga medyo sa butas ng karayo. Medyo uphill battle talaga, no, itong ating divorce law. Sapagkat, alam naman natin, very vocal ang ating mga religious organizations, no, na talagang they are against divorce. Kaya talagang medyo... Ano, matagal na po ito talagang propose, no? Ngayon lang medyo natutukan, no? But talagang matagal nang may nagpo-propose nito, laging nang udlot. So, bilang pro-divorce tayo, Mare, no? Sana tuloy-tuloy na. Kasi may mga, talagang may mga matinding rason ako bakit pro-divorce ako. Kaya, sige nga, gusto ko lang marinig yung mga matitinding rason mo. Sige nga, Attorney. Kasi sa trabaho ko po, no, talagang kumbaga normal sa di naman sa normal, no, pero para talagang usual, it's very usual in our profession na nilalapitan ka ng mga mag-asawang naghihiwalay, mga babaeng naaabuso, mga galing sa isang abusive relationship, no. At nakakalungkot na minsan, no, talagang lahat na ng signs, no, lahat na ng rason ay nandyan para maghiwalay. Kaya lang, hindi na aayos sa legal na paraan yung paghihiwalay dahil nga sa gastos at sa napaka mapanuring proseso natin sa annulment at sa paghihiwalay. So, nakakaawa po yung ating mga kababayan. Katulad nga ng sinabi ko dati, no, sa palagay ko kasi, sa personal ko lang na opinion, itong mga batas natin sa batas natin na tungkol sa paghihiwalay ng mag-asawa ay hindi pro-poor. Yun yung aking opinion. Kasi tanging yung mga may pera lang ang nakakapag-avail nitong annulment. At even yung mga may pera ay hirap pa rin dahil napaka-stricto ng mga pamantayan natin sa batas para ikaw ay mapagbigyan o mag-grant ang decree of annulment mo, nullity of marriage, or legal separation. So talagang para sa akin, kasi mare may mga sitwasyon kasi akong
anim na buwan lang nagsama, no? Kinasal, anim na buwan. May kanya-kanya ng pamilya, masaya na sa kanya-kanyang pamilya. Wala nang rason para pa pigilan yung paghihiwalay nila dahil mas naging masaya naman sila sa piling ng iba. Wow, di ba? Gusto ko yan, ha? Hindi, alam niyo po, sa akin, bukod sa mga lahat ng sinabi ni Attorney Cindy na agreeing-agree ako, ang batas po ay para sa lahat. Hindi pwedeng pangmayaman, hindi pwedeng pangmahirap. So bakit tayo gagawa ng isang batas na para lamang sa isang sector ng society? Or sabihin na natin na itong klase or gender lang dapat ang makinabang. Wala kong dapat na intensyon ang batas na ganyan. Dapat lahat pantay-pantay. Di ho ba? Yes. At pagdating naman sa morality, nasabi mo nga kanina, may buhay na yung isang maganda, may buhay na rin itong isang maganda. So ano ang mas immoral? Yung gawin nilang tama, ang dapat na ngayon na gawing tama at maging righteous sila sa kanilang mga kinahaharap na relasyon? Or mamuhay sila ng tuloy-tuloy na pagkakamali? Yung mga gustong itama ang pagkakamali, bakit hindi natin sila hayaan na itama ang kanilang pagkakamali? Bakit kailangan nating pagdikitin nyo talaga yung pagmumukha nila para nga naman talaga magkabusitan na? O saka mare, no? Idadagdag ko lang, ha? Talagang para sa akin, this is long overdue. Kasi yes. Hindi ko po maintindihan yung kailangan pang katulad na nabanggit nyo, magsama yung mag-asawa na wala na talaga, na minsan umuwi na din sa sakitan. Kasi syempre, wala na kayong pagmamahal sa isa't isa, no? Bukod pa doon. Nawawala na rin respeto. Oo, kasi wala na eh, pero pinipilit pa rin. So, mas maigi talaga kaysa lumaki yung mga bata sa isang environment na yung mga magulang nila, dahil hindi na nga masaya sa pagsasama, toxic na yung environment, kasi ang pinaglalaban ng iba, kasi daw kawawa yung mga bata. Ang sa akin naman, mas kawawa ang mga bata pag pinilit mong maglumaki sa isang environment na toxic, dahil yung mga magulang nila talagang hindi na nagkakaintindihan. Ayan. So, if I am not mistaken, mukhang tayo na lang sa Asia ang walang divorce. Yes. Yes, okay. Actually po. Tayo na lang ata ang walang divorce, no? Siguro magandang pag-usapan din natin yung pros and cons ng divorce, dahil yan yung talagang argument ng iba nating mga anti-divorce, no? Yung argument nila na mas maraming magde-divorce, mas maraming mapusok, mas maraming yan, magandang pag-usapan yan maya-maya lamang, ha. So anyway, ang oras natin ngayon, ayan, anong oras na nga ba? Tingnan nga natin. Ang oras po natin ay 5:53. Pero maya-maya, makakasama pa rin natin, of course, si Attorney Cindy, no? Dahil nga pag-uusapan natin yung anti-divorce naman. Sige, bibigyan natin sila ng chance, no? Na sabihin, at syempre, alam naman natin kung anong argumento nila, eh, di ba? Ang maganda rin pag-usapan dito, ano nga ba yung difference ngayon ng if ever na ma-aprubahan tong divorce bill na to kesa dito sa sinasabi nilang existing na law natin na annulment? Ano nga ba ang kakaiba ng panukalang ito na ginawa ngayon na i-re-read ng, or ibabasahin sa pangalawang pagkakataon ng ating mga kongresista. Ngayon, Attorney Cindy, pagbibigyan muna kita, batiin mo muna lahat ng mga nanonood, pati mga estudyante mo, taga-Arellano. Sige, go ahead, please. Sige po, binabati ko yung aking mga estudyante. Bukas may klase tayo. binabati ko rin yung aking mga magulang nasa kabilang silid, nasa kabilang kwarto, nanonood sila. Dahil mga number one fans ko yung mga yan. At saka sa mga kaibigan ko, na kung di ko kayo maisa-isa, hello, hello sa inyo. At lagi tayong mag-ingat pa rin dahil nandyan pa rin ang banta ni COVID. Yun po. Yeah. At sana nasa maayos tayong lagay lahat. Okay, at sandali lang sa mga... Attorney Cindy, bibigyan kita ng pagkakataon, isa-isahin mo yan, ha? Dahil meron pa tayong part 2, eh, ha? May part 2 pa tayo, kala mo aalis na tayo, hindi pa tayo aalis. Mag-happy birthday muna ako dun sa ating kasamahan dyan sa DWIZ. Happy, happy birthday! Hiyas Pantalyon, happy birthday!
At syempre, birthday din ng aking HR. Walang iba kundi si Mitch. Happy birthday, Mitch! Sana sinabi mo yung ano mo, di ba? Yung apelido mo, dahil alam mo naman makakalimutin ako, di ba? Julius Garay, pasok mo sa akin yung apelido ni Mitch. Happy, happy birthday, Mitch! Okay, batiin din natin ang mga nasa Facebook natin. Si Roy Ramirez, good afternoon, Mare. Listening here from Bahrain. Wow, ang layo. At si Heidi Drew from Heidi Jordan of Sakay Cooperative. Alam mo ba, mga nakikinig sa atin ngayon, Attorney Cindy, mga riders na Sakay, mga security guards, ng PC Pag, ayan, lahat sila. Nakatutok yan sa atin. Oo, kaya dyan lamang po kayo. Ngayon, mamaya pag-uusapan po namin ni Attorney Cindy, no? Kaya himay-himayin natin yung ginagawang divorce law ng ating mga mambabatas. Ano kaya yung pinaka-diferensya, no, ng divorce, no, na pinapasa ngayon doon sa meron na, dahil ngayon existing sa atin, attorney, yung existing natin ay ano? Ano? Dalawa pong actually po, meron po tayong tinatawag na legal separation, no? Oo, so, isa pa pala yun, ano? Legal separation. Paghihiwalay lang. Paghihiwalay, okay. Pero hindi na di-dissolve yung kasal. But kinikilala ng batas na sila ay hiwalay na, no? Pero hindi sila, okay. hindi siya absolute divorce. Kumbaga, sa ibang bansa ang tinatawag doon relative divorce lang. They're allowed to live separately from each other, pero hindi pa rin na di-dissolve yung bonds of marriage, no? And then ayan, we have... So, meron tayong choice na legal separation. Ito po, yes, yung sinasabi natin ngayon, mga ka-IZ, ha? Ito po yung mga choices na may choices talaga, eh, di ba? May choices na kung saan pwedeng sabihin natin ang mag-asawa ay pwedeng magkahiwalay. So, isa yung legal separation, yun yung nabanggit na ni attorney. Ano yung pangalawa, attorney? Yung pangalawa, meron din tayong tinatawag na annulment, no? That is under Article 45 of our Family Code. May mga grounds po itong annulment, no? Isa-isahin natin yung grounds mamaya, no? At meron din tayong tinatawag na... Ano yung pangatlo? Nullity of marriage. Yung sa umpisa pa lang, may depekto na yung marriage nyo, yung kasal ninyo, so ipapanullify nyo lang. Dahil yung marriage nyo is a voidable marriage when you entered into the marriage. So ipapanullify nyo lang. So that is called the nullity of marriage. Judicial nullity of marriage. Pero if the marriage is valid from the beginning, meron tayong dalawa. That is legal separation and we have annulment. Ayan. Medyo nakakalito nga lang ng konti sa mga unang beses pa lang na nakakarinig ng ganitong klaseng ano, no? But it's okay. Dito po sa programa natin na Legally Yours na every Tuesday, mahihimay-himay natin ang lahat ng mga pinag-usapan natin ngayon nang maintindihan ninyo ng mas maayos. Anyway, ganito ha, attorney, dyan ka lang, ha? Chill ka lang dyan, ha? Kasi chill lang din ako dito dahil of course, pag 6 o'clock po kasi, of course, we will be blessed, okay? We'll have a prayer, okay? Lagi nating sabihin ito, ha? Sabay natin lang sabay-sabay because you know I'm also a very dedicated Christian. Ayan. So sabihin po natin that we are greatly blessed, deeply loved, and highly favored. Ayan. So anyway, okay. So, sandali lamang ha. Attorney, huwag kang aalis dyan ha. Magpe-prayer lang tayo ha. Eto na, happy, happy birthday sa'yo, Mitch Yanesa. Ayan. Sabihin nyo yan ha. Sabihin mo to, Mitch Yanesa. You are greatly blessed, deeply loved, and highly favored. Yan. Ganda niyan. Diyan lamang po kayo. Magpe-prayer tayo. Magbabalik pa rin po ang yung Mare ng Bayan, Mare Yao, kasama si Attorney Cindy Caico. Sa pagbabalik po namin yan, walang iwanan. Mare ng Bayan, kasama ang batikang journalist na si Mare Yao. Papaindak na ba ang lahat ng mga tao? Chill-chill lang tayo, ha? Huwag masyadong mainitin ng ulo. Hayaan na natin, no? Kaka-bless lang sa atin ni Lord ng 6 o'clock. Diba? So, at least, diba, buong araw natin, happy tayo, diba? So, kasama muli natin, sasamahan pa rin tayo ng ating abogado. Okay? Abogada, rather. Okay?
Attorney Cindy Kaiko. Nandiyan ka na ba, Attorney Cindy? Hello. Ayan, nakatayo na naman. Mahangin ba sa labas? Mahangin talaga sa labas. Pasensya na kayo. Bad hair day tayo ngayon. Bad hair day. So, ang pinag-uusapan pa rin po natin ay divorce law. Ito po'y nasa pangalawang reading na. At sinasabi nga natin na yung iba talagang sana ay, ayan, nag-stay tuned tayo. Sandali lang. Wait a minute. Nawala tayo. Alright. Hello, hello, hello. Ayan. Naririnig mo ako, Attorney Cindy? Yes, loud and clear. Ayan, oh, loud and clear. Okay, so again, pinag-uusapan po natin ang divorce law. Kung kanina hindi nyo napakinggan, may chance pa naman kayo makarinig muli doon na dahil nasa Facebook account ko yan. Pakinggan nyo ulit. Laging nandiyan yan. Okay. So, pag-usapan na po natin ngayon, attorney, yung sinasabi nila na yung pinaka-difference ng pinapropose nila ng divorce law sa legal separation saka sa annulment, no, at saka sa nullity of marriage. So, ano na yung difference ngayon? Siguro, ano ba yung pinakamalapit dito sa divorce? Legal separation, I think hindi. Hindi siya pinakamalapit. I think ang pinakamalapit sa kanya, itong annulment. Eh. Yes, yes. Itong annulment. Yun ang pinakamalapit sa kanya. So, yes. Mag-apples to apples tayo. Kaya ba niyang i-apples to apples yun ng comparison o hindi? Medyo similar siya, no? Kasi yung grounds ng legal separation natin, ngayon, existing grounds, medyo minodify lang at inamend. Ginawa na rin siyang ground for absolute divorce. No? At yung ground ng ating annulment existing under the Family Code, under Article 45, ay ginawa rin siyang grounds sa divorce. No? Oh, okay. Interesting. Yes. Pero sa dalawa yan, itong divorce at itong sa annulment, talagang hiwalay sila. Yes. Okay. Hiwalay naman din sila sa legal separation, okay? Oh. The problem lang is the bonds of marriage is not severed. So hindi pa rin sila makakapagpakasal. Pag ganon. Legal separation, bawal. Yes, yes. Pero pag sa annulment, divorce? And annulment, pwede. Pwede. Because marital bonds are severed. Pag divorce and annulment. Pero kung yung katulad ng sinabi niyo, Mare, na i-compare natin, no, sa grounds at lahat, hindi natin mako-compare in a sense na kasi yung grounds ni legal separation under Article 55 of the Family Code and the existing grounds of the annulment under 45 of Family Code ay ginawa din itong grounds sa ating absolute divorce. Oh, interesting. So dati, okay, yung ground ni legal separation, hindi pwede may, kumbaga, legal separation lang, hindi na sever yung bonds of marriage. Ngayon, yung ground ni legal separation, pwede na gamitin sa absolute divorce under the divorce bill. Okay. Ganito yan ha, mga ka-IZ. Magandang alam natin yung dinidiscuss namin ngayon ni Attorney Cindy. Bakit? Kasi yan po ay iisa sa batas pa lamang. Ibig sabihin, may mga posibilidad na pwedeng mabago pa yan eh, di ba? Pwedeng mabago pa ng konti yan para sa mas ikagaganda nitong batas na ito. So magandang pinag-uusapan natin ito dahil kung sakaling meron tayong gustong idagdag or gustong ipabawas dun sa mga mambabatas, eh may pagkakataon pa or pwede pang iakyat ng Senado yan, may pagkakataon pa. Kaya po pinag-uusapan natin ito. Now, Attorney Cindy, sige nga, bigyan mo ako ng konting, may idea ka na ba kung itong divorce law? Dahil nung nakita ko, nag-post ka sa Facebook, sabi ko, naku, agree ako dito kay Attorney Cindy. Sige nga, Attorney Cindy, dito sa divorce law na sinasabi natin, kung may mga grounds dito ng legal separation at ng annulment, ano yung pagkakaiba niya talaga? It's more of po sa proseso. Kasi mas mapapadali ang proseso. No? Because under the annulment and legal separation, this goes through the normal court proceeding. No? Okay. But sa divorce bill po, meron tayong provision dito na may mga grounds na dadaan lamang ito sa judicial or summary proceeding. Ibig sabihin, hindi mahaba yung hearing. Mabilis lang, no? Basta mapatunayan, no, na sakto yung mga grounds mo, yung mga ni-require ng ating batas ng filing na gawa mo, summary proceeding lang siya. Ibig sabihin, mabilis. Hindi ka na dadaan sa napakaraming
butas, no? Kumbaga, hindi na siya dadaan sa napakahabang hearing. Yun. Okay. So, isa yun ang sa tanong, malaking diferensya. Hmm. Ang tanong, sabi natin, napakahaba na hearing. Usually, ang legal separation at ang annulment ay gano'n ba talaga katagal? Naku po, ayan na po ang pinakapaboritong tanong ng mga kliyente, no? Pag sila ay lumalapit, hindi ko po masasabi gano'n katagal. Kasi po, unang-una din, depende po yan sa sipag ng ating mga husgado. Kung lagi silang nag-hearing, edi tapos agad, no? At depende rin po yan pag nagpakita yung kabilang party. Kasi minsan po, kapag isang party lang, ako ang nag-file laban sa asawa ko, hindi na nagpakita yung asawa ko, mas mabilis yan. Kasi dire-diretso ako, no? Pero kapag nagpakita yung asawa ko, hahaba. Kasi lalabas ako ng ebidensya, kukontrahin ng asawa ko, maglalabas din siya ng ebidensya niya, hahaba tayo. Nako, at may sitwasyon pa po na mag-aapila si Office of the Solicitor General. Kasi po, sa bawat kaso tungkol dito sa mga mag-asawa, sa pamilya, laging may representante si OSG, si Office of the Solicitor General. Because when it comes to marriage and family, especially if there are also minor children involved, the state has an interest on those cases. So talagang meron tayong OSG na nagmo-monitor at talagang party rin siya dito sa case na to, no? Kumbaga, talagang minomonitor yan, pwede nilang apilahin, no? So ibig mong sabihin, attorney, pwede pala na itong OSG ay makialam sa magiging resulta ng kaso ng legal separation at annulment? Yes. Actually po, si judge naman talagang ultimately nagde-decide. But, pwedeng umapila si OSG. Pwede siyang umapila, pwede siyang, kumbaga, katulad nga sinabi nyo, mag-ano siya, kumbaga mag-o-oppo siya. Pwede po yun. May power ang OSG noon. So, sa ganung pagkakataon, of course po, lalong tatagal. No? So, hindi ko po talaga masabi yung length of time. Kasi depende po sa sitwasyon. May iba, tumatagal as long as 5 to 6, 7 years, no? Wow! Yes! Meron pa, buti na 10 taon. Kasi minsan yung ibang cases, inaapila either ng party or ng OSG, umaabot hanggang Supreme Court before it can reach finality, no? But there are cases naman, pag dire-diretso, 1 year, swerte na yon. 2 years, average of 2 to 3 years. Pero pag inapila yan, naku, yan ang hindi ko mapapangako dahil dadaan pa yan ng Court of Appeals, dadaan pa yan ng Supreme Court, no? Kung hanggang kailan sila titigil, kung sa Court of Appeals, denied, ayaw pa nila, gusto pa nila, o di apila ulit. Pero pag wala na talaga, yun na yung pinaka-rurok na yung Supreme Court. After noon, so in short, pwede talagang maging 80 anos na saka sila mag-grant yes, na. Yes. Depende kung anong edad sila nag-file. But yes, it's really possible, no? Alright. At dito naman sa divorce, ano naman ang nakikita nila na period of time? Kung dito sa isa, mga 10,000 years, dito sa kabila, sa tingin nyo, dahil sabi nyo sa proseso ng hinihingi ng mga nag-file nito at intensyon ng batas na ito, sa tingin ninyo, ma'am, gaano po ito? Meron po. Kataga. Depende po kasi yan, ma'am, no? Actually, kung yung hearing lot itself, no? Mas mabilis siya kasi pwede siyang tinatawag natin na summary proceeding na after 2 days, pwede na siyang bigyan ng desisyon kung malinaw sa korte, no? Kung ano yung mga, tawag nito, ano yung mga grounds. Yes. Oo. Pwede na siya. Other. Yes. Oo. Pwede siyang gawin lang ng summary proceeding, meaning kaya yan tapusin kahit isang linggo. Imagine, ang laki ng difference siya. Pasok siya dun sa mga grounds, no? Pwede. Actually, attorney, sabihin na natin sa Japan, or sabihin na natin sa Japan na lang, for instance, so may dalawang klaseng divorce din sa Japan, actually. Mm-hmm. Yung isang divorce sa Japan, yung dumadaan ng husgado, yung isa, hindi dumadaan ng husgado. Yes. Kaya nga sa Japan po, sa mga nakikinig sa atin sa Japan, ano,
Yung iba kasi diborsyado na sila talaga sa kanilang mga asa-asawa sa Japan. Pero hindi nila ma-file dito sa Pilipinas yung kanilang resulta dahil ito po ay hindi dumaan sa korte. At dahil hindi dumaan sa korte, madalas pag dinala dito sa Pilipinas yung kanilang divorce paper, hindi ina-acknowledge. Kasi ang tawag dyan ay collusion. Ibig sabihin, sabuatan. Nagsabwa tayong dalawang mag-asawa na tayo ay ayaw na sa isa't isa kaya magdiborsyo tayo, eh bawal na bawal sa Pilipinas. Yan, ano ha? Po yun? Actually po, pwede namang kilalanin yung Japanese divorce sa atin. No? Yes. Because that is a judgment of another country. Tribunal, which is the Japanese court or Japan. Kasi sa kanila City Hall, meron silang parang department doon na nag-handle ng ganun. Correct. Sa kanilang family registry. Ganon, no? So, ang procedure lang, if na-divorce ka sa Japan, you have to have that judgment recognized here. Even if the judgment is upon mutual agreement of the parties to divorce, pwede mo yan gamitin sa Philippines. But hindi siya automatic. You have to have that. Yes, kailangan meron tayong tinatawag na judicial recognition of a foreign judgment. The reason for that is because the Philippine courts do not take judicial notice. Wala tayong pakialam kung anong mga ginagawa ng korte nila. So hindi natin alam kung totoo yon yung divorce mo. Kasi hindi naman tayo, kumbaga hindi naman tayo ina-aware ng Japan kung ano yung mga desisyon na ginagawa nila eh, no? So ipapatunayan natin sa korte natin, ipaparecognize natin sa korte natin sa Philippines na talaga tong divorce na totoo at naayon sa batas ng Japan. So, pwede siya, but it's not automatic. Yan. So, dadaan pa rin ng korte, ano? Yes, dadaan pa rin. So, proseso pa rin. Proseso yes. na naman. Saka so, po, mas mahirap pa pag mga Japanese courts kasi kailangan nyo pa kumuha ng interpreters. That is accredited by the Japanese Embassy. Kasi yung mga divorce decree po nila naka-Nihongo, naka-German, mga ganon. So, kukuha pa tayo ng interpreter so that our courts will be able to appreciate and understand the judgment. Okay lang kung US divorce kasi English lang eh. Mahirap kasi mga Japan, mga German yung divorce nila. Pag pinasa mo sa court, titingnan ng judge, eh, hindi ko man tumaintindihan kasi naka-Nihongo. So, talagang madugo din ang proseso ng judicial recognition of foreign country. Okay. Now, question, attorney. Kasi sa annulment, bukod sa mahabang oras dito sa divorce, most probably, mas maikli siya, dito sa annulment natin dito sa Pilipinas, bawal ho kasi yung sabuatan. Yes, kaya, correct. Pag nalaman ng korte na sabi mo, ayoko na sa'yo, ayoko na rin sa'yo, mas ayaw ko sa'yo, di ba? O sige, fine! Fine! Di ba? Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko na rin sa'yo. So, may hugot, no? Anyway, so kung ayaw mo sa akin, ayaw ko na sa'yo, eh, sula, ano na lang, o sige, fine, hindi na ako lalabas. Pero pag nalaman ng korte, abay, lalo kang hindi mag-grant, di ba? Opo. In fact po, no, upon filing of a legal separation and a case for annulment, nadaan mo na yan sa tinatawag na collusion investigation. Talagang mag-iimbestiga si fiscal kung talagang nagsasabwatan kayo. Isa po yan sa requirement para umusad yung kaso nyo for legal separation and annulment. Dumadaan po talaga tayo sa collusion na investigation. Ang gumagawa niyan, si fiscal. So, chicheck niya yan kung talagang nagsasabwatan kayo. Kasi bawal po. Oo. Kasi iba sabi, oh, eh, sige, okay lang. Ayaw mo sa akin. Yes, ayaw ko sa'yo. Di, para yes, mas masaya tayo, hiwalay na lang tayo. Di pwede. Pero sa divorce, pwede na siya. Ang actually, sa patukala, wala pa rin pong tinatawag na collusion. Hindi naman sa ina-allow. But under divorce, we are already acknowledging one ground for absolute divorce is irreconcilable differences. Dati kasi walang ganon. So ngayon, kung di na kayo magkasundo ganyan, pwede na kayo mag-file. At pwede na kasi this time around, you can file a joint petition. Ah, pwede kayong dalawa na. Oh, yes, na joint nga. Petition. Okay. Yes, pwede na siya. So hindi na siya, wala na yung factor ng collusion kasi pwede ka na mismo mag-file ng joint dalawa petition na kayo. Under the absolute divorce. Kasi nga naman, ground na yung tinatawag na irreconcilable differences. Differences. Sa atin kasi before, hindi eh.
Ang nahuhulog lagi sa atin, pag ganyan, away ng away, yung mga fine. Mga ganun natin, Mare, laging nalalaglag yan under Article 36, psychological incapacity. Doon laging nahuhulog yan, na napakamadugo. At alam na alam mo yan, Mare, ang daming nadedeny dyan sa psychological incapacity na yan. Pero masaya din ako, Mare, in a sense na may mga bagong judgment tayo lumalabas. Kahit the ground is Article 36, no, on psychological incapacity, and that is nullity of marriage, lumuluwag din ang ating Korte Suprema. In fact, no, yung mga guidelines natin sa pag-grant ng nullity of marriage due to psychological incapacity, niluwagan, may judgment na lumabas, yung Tan versus Tan, Tan versus Andal Tan, Tan Andal, no, na case. Talagang tinanggal nila kasi nung unang panahon, Mare, I know you're aware, no? Kailangan mo pa ng psychiatrist, no? Psychologist. Totoo yan. Ganoon, no? Because ang sinusunod natin dati is under a 1997 case of Molina na kailangan medically identified pa yung psychological incapacity mo. So gagastos ka pa. Kukuha ka pa ng psychologist, no? Pero mayroon tayong bagong kaso na dinesisyona ng Korte Suprema, yung Tan versus Tan Andal, ay pwede na kahit wala kang psychologist, no? Tingnan mo nga naman. Lumuwag din sila. Kahit papano niluwagan na rin ang Supreme Court yung mga guidelines natin. Di katulad dati na napakahigpit talaga at pahirapan bago ka makakuha ng granted na desisyon sa annulment. Sige, pag-usapan naman natin, baka galit na galit na sa atin talaga yung gusto na tayong saksaking dalawa dahil sa mga anti-divorce, ano? Kasi nga nasasabi nila baka mama ma-abuse naman ito, baka mga kunting kibot lang eh, I mean, pumunta na tayo parang Las Vegas, parang ngayon ano ay kunting kibot. Yan po ang difference natin, Mare, kasi wala tayong ganun. May mga grounds tayo na sinusunod. Hindi siya katulad na walang dahilan, hindi nyo na-feel ang isa't isa, file, divorce, ganun. Walang ganun. Sa atin, may mga grounds tayo. Pagkatapos kasi ng tulugan, ay nakita, ay Diyos ko, tingnan mo nga naman, ang lakas humilik. Ayoko na, isosoli ko na. Now. Hindi po yung kasali sa grounds natin. Hindi ba kasali? Yes. Kala ka so, naman kasali. Kahit pa paano, yun po yung sana maintindihan ng iba na may grounds tayo. Hindi siya katulad ng... Kasi I've handled a case, no? It's a divorce case procured in Japan. Talagang nag-usap lang sila, tapos nagpirma sila. They don't like anymore, no? May ganun yung ibang bansa. Yung atin naman po, to be fair, the bill has laid down grounds, no? While it is not perfect, but it's a good start. Maganda naman yung mga nilay down at reasonable naman. So, yun naman po din yung maganda dito sa divorce bill natin. Magaganda naman po yung mga... Kumbaga pinag-isipan, pinag-aralan, tinignan din yung all aspect na hindi pwedeng basta-basta ito abusuhin. Yes, yes. Ngayon, tanong lang kita, attorney, paano naman? Naku, napag-alaman ko, mahal ko pa pala ito. Nakakainis! Mahal ko pa pala siya! Pwede pa kaming magpakasal ulit? Yes po. Na na-divorce siya? Yes po. May tinatawag po tayong reconciliation. No? Pag nag-reconcile at nasa gitna ng divorce proceeding, ayon sa ating divorce bill, kahit pending yan, it will be terminated at whatever stage. Pag nag-reconcile. Pwede naman. Yes. Paano pero, kung na-decisionan na? Pag final decree of absolute divorce, na nandiyan na yung final decree, it will also be set aside. No? Set aside talaga? Din. Yes. So, pag kunwari ayaw mo na, paano kung lumabas na? Magpapakasal ka ulit? Ganon? Hindi po, ipapaset aside nyo lang sa court yung divorce. Pwede na. So sabihin mo lang dun sa court, setting aside, sabihin, wala na, null and void na yung divorce. Tapos mga after 3 weeks, nag-away na naman sila. Ayun na lang. Ayun na lang po ang mahirap. Hindi. Sabihin natin ganito yan. No? Ang divorce bill, talagang maraming may agam-agam dahil nga daw baka daw ma-abuse itong divorce bill na ito. No? Pero base sa sinabi naman ni Attorney Kaiko, sa lahat ng mga nagpapakasal, lalo na ngayon, sa panahon ngayon, na talagang nag-iisip na talaga bago magpakasal, eh, no? Dahil matapos umiyak-iyak dun sa pagkatapos mamaya, sapakan ng sapakan, di ba?
Naku, marami tayong nakitang ganyan. Alam mo ba, attorney? Ngayon, sa TikTok, magti-TikTok ka ba, attorney? Yeah, ako nanonood, pero hindi ako mag-TikTok. Ako rin nanonood ako, no? Makikita mo, aba, ay, ang dami ngayon naglalabas sa TikTok ng kanilang mga kasal. No? Nakalabas nila, aba, iiyak pa, makikita mo, umiiyak pa pagkatapos mga ilang, mga isang taon, babay. Diba? Ay, naku, mare, may mga iba nga, tatlong beses pa nagpakasal. Merong sa ibang bansa, sa Pilipinas, civil, sa simbahan, pero nauwi pa rin sa hiwalayan. Yeah. At bongga, mga 20-20 ang ninong, ha? Pero, oh, tingnan mo, dami pa ninong, pinagkakitaan ata. Pero ganun talaga. Kaya, ito pong divorce bill at ang paghihiwalay ng mag-asawa, ito ay isang realidad. Na dapat din tingnan ng ating mga mambabatas at sa ating mga, kahit na lang yung mga taga-simbahan. Kumbaga, ito realidad ito eh. Hindi mo pwedeng anuhin, pilitin. Kasi, maano talaga eh, kawawa lang, no? Kawawa lang yung tao. Siyempre, bigyan mo naman ng second chance na maging masaya. Ang lungkot na lang na hanggang sa dulo, di ba? Hindi naman lang naging happy. So, ganun talaga, no? Ang paghihiwalay ay isang realidad sa buhay. Mas sakit naman talaga maghiwalay, lalo na kung may mga anak na involved, no? Yung simple nga lang minsan magjowa at saka ano eh, pag naghihiwalay, masakit na eh. What more if you are really married to each other? And ang sinasabi lang ho natin, mga ka-IZ, no, I'm sure lahat tayo nakaka-relate dito, hindi naman tayo basta-basta gumagawa ng desisyon, no? Kung kailangan talagang pag-isipan. Pero bottom line sa akin, alam mo, attorney, sa akin bottom line, magdasal talaga kayo. Christ-centered ang relationship. Po. Yan, kasi yun lang talaga. Wala namang nagpapakasal na ang goal nila ay maghiwalay. Tama ka dyan. Tama ka dyan. Oo. Lalo na sa trabaho ko, samut-saring dahilan ng paghihiwalay narinig ko na. No? Talagang lahat naman sila nag-umpisa na, halos lahat naman sila nag-umpisa na masaya at very, very hopeful. No? Correct. But we have to accept that separation is also a reality of life. While mas painful sa kanila, no? Painful na nga maghiwalay, painful pa at hindi sila makapagbigyan ng pangalawang pagkakataon. Ayan. Well said, well said. Anyway, ulitin ho namin dito sa IZ, ha? Hindi ho namin talaga gustong mapaghiwalay ang isang buong pamilya. Wala ho yan sa intention namin, ha? Hindi ho namin gusto na maraming broken families. Ang sinasabi ho namin, since meron na rin naman tayong annulment, siguro padaliin na lang natin, number one. Number two, gawin na lang nating para sa lahat. Para hindi po porke mayaman siya, nakakuha siya. Hindi porke mahirap siya, hindi siya nakakuha. Yung po yung intention natin dito, hindi talaga paghiwalayin at matibag ang buong pamilya, hindi ho ganun yun. Kung hindi, baka on the contrary, baka mas mapagbuklod pa natin ang pamilya dahil meron ng mas madaling solusyon ng paghihiwalay. Ano lang po, Mari, it's all about giving people options. Yes, no? Yes, that's correct. To be trapped in an abusive, violent marriage is a very, very sad thing. That's correct. I think, dapat lalo na ito paborito, no? Kasi alam mo naman tayo, Mare, mga pro-women tayo, no? So, both men and women alike, parehas naman. Hindi lang, kasi sa panahon ngayon, Mare, hindi na lang babae ang naabuso. Even husbands, no? Correct. All about giving people options. Because to stay in a violent, abusive, and depressing marriage for the rest of your life is a very, very sad thing. Yan. All right. Well said. Maraming salamat po sa naging panauhin natin ngayong gabi. Maraming salamat sa iyo, beautiful attorney Cindy Kaiko. Namiss kita talaga. Yung, ha, diba? Of course, professor po yan. Ha? Nakikita niyo yung professor na yan. Hindi yan terror, mabait yan, ha? Na professor ng Arellano. Okay? So maraming salamat sa iyo, attorney. Maraming salamat po. Thank you for always having me, Mare, at na-miss kita. Okay, thank you. Hanggang sa susunod po, ha, attorney. Thank you. Of course, basta ikaw.
Yan. Sa lahat po ng ating mga IZ, sana po'y marami kayong natutunan mula sa amin ni Attorney Cindy Caico. I'd like to say hi. Pahabol tayo kay Zach Robles, saka kay Meg Lim na nanonood sa atin ngayon sa ating Facebook Live. Maraming maraming salamat po sa pagtutok sa amin ngayong gabi. Hanggang bukas, mga mare at pare. Ako po yung mare ng bayan, Mare Yao. Bye everyone. Take care. Thank you, Attorney Cindy. Welcome. Mare ng Bayan, kasama ang batikang journalist na si Mare Yao.